Bagong lineup ng Gilas, mas bumilis, mas lumakas. Nagbago ngayon ang mukha ng Gilas Pilipinas at mas lalo itong lumakas sa mga bagong pinalit na players na maglalaro sa nalalapit na 19th Asian Games sa China. Matapos hindi aprobahan at na-deny ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee ang apila ng Pilipinas na maglaro sina Terence Romeo, Jason Perkins, Mo Totwa at Calvin Abueva. Nakapagdesisyon agad si interim Gilas coach Tim Cone na maghanap ng players na kasama sa 37 men's lineup na pinadala ng SBP sa China. Ang bagong mukha ng Gilas Pilipinas ay pangungunahan ng ating dalawang naturalized players na si Ginebra Best Import Justin Brownlee at Ange Coome ng Ateneo Blue Eagles. Sa Bigs naman, nandyan si PBA 4-time MVP Junmar Fajardo, high flyer jumping Japeth Aguilar. Shooting guards na sina Calvin Aftana, Chris Newsom. Sa point guard position naman, nanguna si Scotty Thompson at Stanley Pringle. Samantala nag-withdraw naman si Roger Pogoy sa Gilas duty dahil meron itong serious health condition. Si sharpshooter Marshall Lasseter ng San Miguel Beermen naman ang papalit sa kanyang posisyon. Nagbabalik Gilas Pilipinas duty rin si CJ Perez, kasama ang mga bagong players na sina shooting guard Arvin Tolentino na kasalukuyang naglalaro sa Northport Batang Pier. Ang Quicksilver ng NLEX Road Warriors point guard Kevin Alas. At ang veteran point guard ng San Miguel Beermen Chris Ross.